Hi mga moms, good evening. Ayan. Kasama ko po ngayon ang aking beshi wap na si Penguin. So andito kami ngayon sa Initaw sa beach resort na Happy Tana. Ayun, happy tan, ibig sabihin madadaanan. Hindi. Para siyang stopover. Okay, Stopover. parang stopover. So nandito kami ngayon sa beach resort ng Hapitanan, and to clarify everything, hindi naman, ito pag-usapan na natin, hindi po nagsara yung lugawan niya. It's just, meron lang po siyang mga dapat isikasuhin. Ay, About ba't ako ba nagpapaliwanag? About sa family ko. Yes. Sa ganito yon. Chares. I have, kasi, sibling na may pinagdadaanan. Personal. It's really And, deep. Huwag na natin himay-himayin. Basta it's personal. And, di ba namatayan na ako ng nanay. So, alam nyo na yung kasunod na. So, ayokong may sumunod pa. Kung pwede lang, wag nang may sumunod pa kasi mahirap. Huwag nilang pabigatin yung sitwasyon. Kaya, So, as of the moment kasi, napakarami nagtatanong, and even yung mga yung mata natin, even yung mga customer mo, yung mga customer mo sa lugawan sa Mamshi Eatery, so dami naghahanap sa kanya, pati yung ating mga viewers, kung babalik, kailan pa babalik si Gwen, kailan siya ulit magtitinda. Eto, go. Sagutin na natin. Kasi yung mga tao baka iniisip, wala na, nagsara na yung lugawan, nag-give up na, nalugi na, nawala na. araw-araw naman lugi. Charas. Pero So, araw-araw lumalaban. So, dapat pala ang pangalan niyan is Lugi-Lugaw. Hindi. Kasi, pag abot kasi sa family, Kahit sino. kahit ano pa yan, i-give up ko. Pero, pwede pa naman bumalik eh. Actually, kung puhunan, Diyos ko, si Ma'am Shio nandyan. Oo, Diyos ko. Hindi naman ako pababayaan ng bishiwap ko. Kung puhunan lang magkano lang naman puhunan? Kasi meron na naman ako mga gamit. Oo. Yes. Yung iluluto lang, hindi naman aabutin ng 1,000 yung puhunan ko sa isang lutuan. Magbabalik pa rin na. Oo. Ang sa akin lang is, unahin ko muna yung family ko as of the moment. Kasi nga, mahirap na mawala ng, Diyos ko, ayoko na lang magsalita. Especially you are I am the eldest, and pinangako ko sa nanay ko bago siya namatay na ako nang bahala sa pamilya natin. Tapos, mabalitaan niyo na lang kung ano-ano, di ba? So, mahirap na magsalita ng patapos, pero kailangan ko, kahit gaano pa yan, for example, nung, di ba, alam mo yan, nung pa-flight na tayo ng Singapore, give up ko, di ba? Kasi nga, Iba yung nararamdaman. kasi nung pagka nakita ko na kasi yung mga post ng kapatid ko, nag-ano agad ako talaga. Tawag nito, iba yung kutob ko kasi napagdaanan ko na. So ayoko na magtambay doon. So sa lahat na nagsasabi na nalugi, ganito, ganyan, inano lang yung sponsor dahil chucho, hindi naman nagtagal. Excuse me, magkausap kami ng sponsor at alam niya kung ano yung dahilan. And to defend my friend, kasi hindi naman po lahat ng bagay nakikita ninyo. Naglalabas din naman po siya ng pera niya, sarili niyang pera. Hindi lang naman po puro sa sponsors. Though, malaking tulong po yung mga sponsors na nagpapaabot na kanilang mga tulong sa amin, financially. Of course. Maraming Kasi hindi ko salamat. naman maumpisahan yun kung hindi din dahil kay, sabihin natin kay Si Ate A. si Ay, Ate Mama A pala. And hindi ko din na yun na galing sa sponsor, pero yung sabihin yun na dahil hindi na nagbigay yung sponsor, excuse me, halos nga linggo-linggo may binibigay. Diba nakita yun? Kain kami, gano'n. Galing yun sa kanya. Pero, syempre,
hindi naman natin pwedeng abusuhin Well, ng tao. yeah. Honestly speaking, no, hindi namin alam din kung saan sila nanggagaling para tulungan or magpaabot ng tulong sa amin. Hindi talaga namin alam. Yung iba sa inyo, mabait ka kasi kayo, ganito. Hindi naman po ayaw rin naman namin kasi ano yun, ang tawag dito, parang i-credit sa sarili namin yun. Kasi alam naman po namin sa sarili namin, sa ano namin, na may mga ugali din talaga kami hindi okay. It's just, siguro, gusto lang din namin mag-thankful dun sa mga taong tinatawag naming sponsor na nagbibigay ng tulong sa amin. Hindi naman kami nanghihingi. Oo, na siguro meron silang nakikita o meron silang nauunawaan doon sa mga videos namin na kahit hindi kami magsabi, alam mo yun, nararamdaman niya, "Ay, gusto ko tong bigyan." Actually, hindi lang to sa amin sa lahat. Kahit naman siguro yung mga hindi nagba-vlog or hindi vlogger, 'di ba? Minsan tayo pag may nakita tayo, kahit naman kung kami na hindi naman na namin kailangan i-videos. May mga tao na deserve din ng tulong, no, na mabiyayaan, mabigyan mo o ma-sharean mo, 'di ba? Hindi dahil sa laki ng amount para masabi kang sponsor o tumulong ka. 'Di ba? Dahil kasi yun yung gusto mo. Dahil yun yung gusto mong gawin para sa kapwa mo, sa ibang tao. Kaya super thankful din kami. So, as of now, para lang mag-clear, okay pa naman po ang lugawan. Nandun pa naman ang mga kaldero, mga basa o mga mag. Andun pa nga yung bawang ko eh. Nagamit ko na kasi Ayan, diba? kaysa mabulok tsaka yung luya. Diba? So, Asa ka? Kailan, Pauban ni Brooke dyan. kailan ang Pauban ni balik, Brooke. kailan ang balik mo? Siguro ano talaga ako, yung proper na talaga. Full na balik. Mga September. Kasi itong August, itong buong August. Itong buong naman. August kasi is fiesta sa amin. So, alam mo naman yung mga kapatid ko, lahat parang although hindi naman ako lahat maglalabas ng pera, pero alam mo yung gusto nila yung guidance ko, lahat ng ganito, Yung ganyan. opinion mo and Opinion suggestion. ko, oh. And, aside from dahil nga sa piyesta, kasi baka mamaya, I know, yung iba sa inyo, piyesta lang naman yan. Oo. Bakit unahin pa yan? Hindi nila alam na yung kapatid ko kasi is nasa barangay po. May kapatid official. is SK Barangay and Federated Federation. siya, Ah. SK Federated siya sa buong lungsod. So, andun lahat yung stress kasi pag fiesta, inaano nila yan sa SK, hindi yun sa barangay, yung gastos. So, ayoko naman pabayaan yung kapatid ko na siya lahat magdesisyon kasi yung kapatid ko nga kulang sa kasi nga bunso, di ba? So, parang To guide, Oo. para at least mag-guide mo lang siya. And isa rin sa mga reason kaya rin po ako nandito is to help them kasi pinaram ko po yung mga gowns, para dun sa project nila. Sa project nila. And Ay, hindi pa yan. Isa rin sa mga dahil. Sabihin na ba natin? Pero wag muna yung buong bouquet. Kasi ba may isa ka rin project? Wag muna. Wag mo na. Wag mo na yun. Kasi under plan. Under plan. And alam mo, kung matutuloy ito talaga, sobra ako mapaproud and magiging happy for you. Sobra. Alam mo yan. Kasi since day one po, nakita nyo naman ilang beses kami nag-vlog na tumingin kami ng ibang pwesto. Hindi dahil gusto ko siyang, hindi dahil ayoko siyang kasama sa business. Kasi gusto ko magkaroon siya ng sarili niya. Ay, alam mo yung sarili niya. Pwesto, yung papantayan mo, yung kaya na ginagawa ko, nililinis ako. Naglilinis din naman po siya sa Ma'am Shaker. It's just yung matatawag mo talagang sa'yo. Okay. Oo. Yung gano'n ba, yung may tauhan ka. Tapos ang gusto niya pang kunin mga tauhan, yung tauhan ko rin. Sira ulo ka ba? Parang party-party. O kaya basta abangan niyo po yan kasi meron din na inaayos na project si Gwen dito. Kailangan din kasi na ngayong August is kailangan din ako dahil kakamigin kami with Ate Marie. So ilang araw din kami doon. So alangan naman na magbukas ako, tapos bukas na pala yung alis namin, tapos isang linggo na naman wala, di ba?
So tapusin ko lang tong July and August and tuloy-tuloy na tayo sa ating September. business. Sa September. September. Oh, September, October. Tapos sa November is undas naman yun. Siyempre walang ano. Pero until 7 ng nasa Singapore po ako noon. so kailangan mag-ipon for 2 months. Yes, So kailangan makakailang lugaw tayo niyan. Siyempre, mga isa't kalahating kaldero. Makakailang kaldero tayo niyan. Ayan. So aside dyan sa mga napakaraming espekulasyon, basta yung mga iniisip ninyo, okay na naman yan kasi opinion nyo po yan. Oo. Hindi So, naman namin hawak yung Oo. utak mo. Pero hindi naman kami ngayon gumagawa nitong video na to To gain na yung paawa. or baka may sabihin na naman nagpaparinig sa sponsors. Hindi po. Para dun sa mga tao, Clarify. oo, para din dun sa mga tao The interesadong rumors. malaman yung totoong dahilan bakit hindi ngayon nagtitinda si Gwen sa Mami's Eatery. Actually, alam niyo po ba, gusto ko na nga magtimpla. Kaya na kasi sabi ko, wala. Mahirap kasi ma-judge. Alam mo yon, mas masakit. Baka mamaya yung nagluto ako. Wala. Iba pa rin yung luto niya. So, Kasi may laway kasi yun, pawis. so yun lang. Pero, Basta huwag kayo mag-alala, especially yung avid talaga na halos araw-araw nanonood sa pagluluto, sa pagtitinda. tsaka yung mga bumibili sa iyo. And of course, sa aking mga sukini na. Kasi may matatawag ka na talagang suki eh. Especially yung mga ibang mga matatandang driver. yung mga outsider. Hindi lang yung mga teachers pati yung mga tagal-labas. May Yun na. suki na ako doon na halos everyday talaga siya kumakain. 30 pesos Tatay. lang yun. Ay, 20 pesos plus itlog. Tapos bumibili din siya ng soft drinks. So, magkano na rin yun? Kung everyday mo, tapos, syempre, everyday mo, so, ini-expect mo na siya, ay, babalik yung suki ko ngayon. Yung ganon. Pero huwag kayo mag-alala kasi babalik ako. Kasi masarap magnegosyo. I think maganda rin yun sa mental health mo. Kung minsan, di ba? Especially tayo minsan, pag natutulala, pag may mga naiisip, pag bumibigla Kasi ka na- napansin ko na talaga yung ugali ko nung di ba? Minsan hindi na nga ako kumitibor sa'yo. Nakasimangot na ako nung maagang-aga. Tapos hindi na ako, parang wala ako sa wisyo. Kasi nga yung utak ko ba, Oo, yung iba hati, kasi, iba kasi yung, iba yung nakafocus ka lang dito. Yes. Iba yung nahahati sa family yung utak mo, di ba? yes, So, para maging buo ulit yung pag-iisip ko na wala akong asikasuhin ko kailangan muna yung family. ayun nga, pag kayo po ay maraming iniisip na ng mga problema, kapag marami kayong bagay na gustong gawin, pero hindi mo alam kung ano, isa-isa nyo, one at a time, unahin mo kung ano yung sa tingin mo yung importante, unahin mo muna yung isolve, bago yung iba, kasi hanggat wala kang sinisimulan na gawin, para asikasuhin o iresolbahan, wala ka rin matatapos. Dadagdag at dadagdag lang ng paulit-ulit yung mga Totoo. problema mo. Hanggang sa madagdagan na naman ng panibagong problema at panibagong isipin. Tulad ngayong gabi. Nandito kami sa beach. So, fully booked. Pero may banig kami. So, paano? May katabi kami. Mga graba. Oh my God! So, pakaabangan nyo na lang yan. So, again, sa inyo lahat, sa mga viewers namin, sa aming mga supporters, maraming salamat. Especially dito sa mga patuloy na tumutulong sa amin. Kanina, meron na naman tayo natanggap na blessings. Maraming salamat, Nanay Ana! Yes. Alam mo Mama naman kung sa Mama Ana pa. kung sa mapapadpad yan, 'di ba? And bukas panoorin nyo na lang kung saan ako mapupunta sa CDO. Oh, ito na naman. Nasa CDO And na bukas naman. din, Mama Ana, panoorin mo kung saan din yung mapupunta yung So, wala kaming anis. Bukas abangan nyo po yan, ha? May Kasi ito, kanya-kanya nang napupuntahan yung... oy, kasi itong party na to ha, hindi po ito sagot lang ni Gwen. Mismo nung kapatid niya kasi isahod naman po yung kanyang brother. So, meron siya talagang allotted na allowance for this. Baka sabihin nyo na naman. Oo, tapos hingi kayo sa sponsor, Oo. chocho. Diba? Excuse Hindi naman me. ho lahat ng bagay. Oo, kunti lang. Ayan. I know for sure marami sa inyo na kami sa pagsasama namin ni Gwen sa store, sa room. Actually, sa room. Uy, baka may nagsabi din, bakit hindi invite si Madam? In-invite ko po. Pakita ko pa yung oo. Invite Oo, ko, kasi kaso lang,
malayo nga dito. Hindi, tsaka meron siyang ganap sa Oo. meron siyang ganap sa CDO. Cagayan de Oro. Meron siyang napaaga nga yung call time niya kanina eh. Actually kasi magkakasama kami. So ayan, bago pa man tayo tuluyan na marinig yung ibang music o copyright. Maraming salamat sa inyong panonood, and if you're still watching this video, don't skip the ads and keep on sharing this video. And kung saan man naabot ang video na to, please comment down below. God bless!